Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Aprobado na ng pamahalaan ang pagre-release ng 1.64 billion pesos para sa 2023 Performance-Based Bonus o PBB ng mahigit 110,000 kwalipikadong opisyal at kawani ng Philippine Army. Ayon kay Department of Budget and Management o DBM Secretary Mina Pangandaman, kinikilala ng gobyerno ang dedikasyon at sakripisyo ng bawat sundalo na patuloy na nagtatanggol sa kapayapaan at seguridad ng bansa. Sa ilalim ng PBB, lahat ng kwalipikadong Army personnel ay tatanggap ng bonus na katumbas ng 45.50% ng kanilang basic monthly salary as of December 31, 2023. Upang makuha ang benepisyo, kailangan may hindi bababa sa very satisfactory rating ang Army officers at employees sa ilalim ng Civil Service Commission Strategic Performance and Management System. Manggagaling ang pondo nito sa miscellaneous personal benefits under the Fiscal Year 2025 General Appropriations Act. Samantala, ipinanukala ni Department of National Defense o DND Secretary Gilbert Chodoro na dagdagan ng puwersa ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Target ng kalihim na umabot sa 220,000 ang bilang ng mga AFP personnel sa loob ng 10 taon. Sa ngayon, nasa 160,000 troops na bumubuo sa tatlong major services na Army, Navy at Air Force. Sosolusyonan raw ang karagdagang sundalo ang kakulangan hindi lamang sa frontline operations, kundi pati rin sa supply, planning, intelligence at maintenance offices. Dagdag pa ng kalihim, ang idea bilang para sa 120 million population at mahigit 7,000 isa ng Pilipinas ay nasa 360,000 na sundalo. Gayunpaman, aminado si Chodoro na hindi ito posible sa ngayon, bunsod ng kakulangan sa pondo. Para sa iyo pang balita at updates, tutok ko lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.